Hi guys, this is me again. We're doing another video. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel and click the notification bell for another videos. So guys, what are you waiting for? Subscribe now! Guys, magsamahan mo kami sa aking lakaw. Ako ay mag-ukay-ukay kasama sa aking anak at mga friends. Guys, tara na! Arat na! Gamay na, uy. Gamay, ayun na si Kuban. Kita pagpunta dito sila na ito ni si Quinta. Ha? Pwede din na istipin natin. Gusto mo na? Ta. Ay, kita ba dari sibo na? Sibo pa? Sibo pa? Gawas namin sa Lucky 99 store. Lucky 99 store. Ay, 7-Eleven. Uy, busog ka. Saan mo ka, uy? Waduh, Miro. Dapin sire. Simbahan. Punta kami sa simbahan sa Ubay po. Dako kayo ang Ubay na church. Daghan ang tower. 7 Cherry! Cherry!
May nagmisa? Okay, for sale. Man. Oh, kana. Ha? Wag. Lagan, susutin mo muna. Susutin mo nga. Suot ba? Mau ngay ka na? O, pamili ko dapat sana. Pamili pa. Ari, buta ka.
aming naukay-ukay. Salamat, Shopee! Guys, okay ba? Yung ito lang nahanap namin Barako. 2020 na lang! Shopee, okay. So now, salamat guys. Shopee! Thank you so much! Please Diba? subscribe